We advise if the opinions and views of the hosts and guests do not reflect those of the station. people of this country, hindi makikita yung pinakaligyan natin. Basta ito yung susundukan mo ka ng aso. Mahal na yung tinanong. Hindi nililix naman ang pork barrel. Nung patay, papabigyan ko ng 5000 from my... So, hindi ko Marami na nagsasabi na, hindi, dahil baka kunyari, lahat ng ma-de-dismiss, hostage na lang para ma-reinstate. Magandang gabi po sa inyong lahat and welcome to our show, Heartbeat Live. I'm your host, Ray Orosa. Magkakasama po tayo dito sa ating pag-uusap sa loob ng isang oras. At sa gabi pong ito, nagagalak naman ako na makakapiling at makausap muli kayo tungkol sa mga issue na bumabaga dito sa ating bayan. Magpaumanhin po kayo. nung last two weeks, we had to go on taped uh, programs because uh, kinailangan po ako mag-ibang uh, bansa dahil sa... Med na matay po yung aking kapatid. Kanya pasensya na po kayo na nag-akoy nagano lang na uh, ko lang yung aking mga pamangkin doon sa kanilang uh, kahirapan at uh, sa kanilang kalungkutan. Alam po ninyo sa ang dalawang issue na napakalaki ngayong gabi na gusto ko makadinig sa inyo is course, the issue na noong nag-issue ang Supre Korte Suprema po ng TRO or Temporary Restraining Order, which by most legal definition is self-executory and immediately self-executory, ay pinigil pa rin ng Secretary of Justice na makaalis si dating Pangulong Gloria Arroyo uh, na gustong pumunta sa ibang bansa, di umano para magpa-medical treatment para sa kanyang leeg. Uh, yung uh, yung pangyayari pong yun, may dalawang, of course, there are always two sides, at least two sides to any issue. Pero pagka natin, pagka, pagka natin tinimbang at tiningnan parang dalawang bagay ang ating kailangang uh, siya sa atin ng maigi para magkaroon tayo ng magandang pananaw o tamang pananaw sa nangyayari. At may natin, ano ba ang mabuti para sa bansa? Ang una-una rito, siyempre, ay eh, yung constitutionality noong hold order directive na in-issue naman panahon pa ni Presidente dating Pangulong Arroyo yon, no? So, during her time, nakinginawa yung mga procedures na yan for hold order. Para hindi makawala, di o mano, ang kanilang mga pinaghihinalaan na gumawa ng anumang krimen dito sa bansa or for whatever other reason. Now, uh, the other part of that is, bakit niya sinikine-question ngayon na unconstitutional yung hold order? Well, the fact that she was the author of it during her time and that she is questioning it now, you might question her motive but the issue is a valid, I think, valid constitutional issue. That has to be resolved, and now that it is a petition before the Supreme Court, they can then therefore uh, deal uh, with it. The second issue that is very, very important aside from the constitutional aspects of that hold order, of course, is the issue that when it comes to the interpretation of the law, sa sino ang pinakamataas na kapangyarihan? when it comes to the interpretation of the law. And the common opinion uh, is that is held by those who are for her or against her is that being a democracy, we are a nation of laws. And therefore, when push comes to shove, sa kaduluduluhan, pag merong sinabi ang Korte Suprema na ito at ganito ang dapat gawin, pag nag-issue sila, katulad itong TRO some, or, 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 or some other decision, ito ay dapat sundin uh, whether or what effect it will have on the one who is uh, recipient of the TRO or kung uh, kung ang mangyari dito ay makawala yung akusado o makaalis yung akusado is not as much the issue as the fact that the Supreme Court has issued the temporary restraining order in the enforcement of the hold order uh, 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 issued by the Department of Justice dapat sundin ang Korte Suprema now of course what we know is hindi sinunod ito ni ng Department of Justice kaya ngayon kailangan siyang sumagot sa Department of Justice about whether about whether she should be held probably in contempt kanya lang of course the issue became a little bit more than academic kasi mukang dali-dali nang nag-file ng kaso for election uh, uh, uh crimes kontra kay dating pangulong Arroyo at saka ilang pang mga tao kasama na diyan si Ampatuan and uh, si Bidol na for which a court in Pasay City issued a warrant of arrest. Ngayon So ito and gayung lang, I think today they tried to serve that warrant on uh, of arrest on former President Arroyo who is confined now at the uh, St. Luke's Medical Center I think in Quezon City and uh, whether uh uh the arrest to siya eh, I, hindi natin malaman but I think it's a hospital arrest kasi ang uh, electoral sabotage charges are non-bailable So, kung malusog itong ating dating Pangulo at siya ay meron ng warrant of arrest, ay talagang diretso siya sa kulungan. Katulad po yan kung ang dating Presidente Estrada uh, na uh, na ng plunder, which is also a non-bailable offense, eh, in arresto, kanya lang, house arrest na lang sa tanay. Di umano yon in consideration of his being a past president siguro. So the issues here are both constitutional legal and constitutional and the second one is the question of intent or poli or policy directive uh, of the current administration which side of defense saan ba kayo tutungo sa dapat sumunod ang DOJ sa sa Korte Suprema o kailangan susundin nila si Pang si Pangulong Noynoy -Noy kung ano man ang kanyang in order o kung ito ay ginawa ng kanyang kusa ni Secretary De Lima anong tingin niyo na dapat na ginawa ng pamahalaan dapat bang ginalang nila ang TRO ng ng Korte uh, Suprema o tama tingin ba niyo tama ang kanilang ginawa hindi po question na ito of whether GMA is guilty or innocent sa ating po kasing batas, uh, the presumption of innocence has to be granted whoever to whoever is accused until proven guilty beyond a reasonable doubt. Especially in criminal cases, it is guilt beyond a reasonable doubt. In other words, uh, alam ninyong guilty na walang anumang alinlangan sapagkat ang ebidensya ay nando na siyang nagpapatunay na yung itsinadge dun sa taong yun ay totoo. Alright, so these are issues that are seem to be dividing the people and many are getting very emotional about it. Yung iba, sinasabi, hindi, dapat lang talaga makulong yan si dating Pangulong GMA. Yung iba naman nagsasabi, ano ba namang klaseng bansang ng uh, tayo dito na hindi na natin ginagalang ang mga desisyon ng Korte Suprema? Kapag ang ibig sabihin nito, tayo ba ay nagiging authoritarian na rito o isang dictatorship dito sa ating bansa? O hindi naman, uh, mali naman ang interpretasyon Well, I'd like to be able to hear from you about some of these issues. And you can tell us. But uh, during my absence, marami tayong na-accumulating dito po ng mga... Uh,